Sa gitna ng matinding pagbaha, relief assistance ang hatid ng Eco Protect Management Corporation o EPMC sa 2,000 pamilyang apektado ng kalamidad sa Minalin, Pampanga nitong Miyerkules, August 12. Personal na pinangunahan ni EPMC President and CEO Aling Tan ang distribution ng ayuda sa 3 covered court kung saan tinulungan ang mga residenteng mula sa 7 barangay. Nagsilbing lead coordinator ang PNP First Provincial Mobile Force Company, katuwang ang Pampanga Police Provincial Office sa pamamahagi ng relief goods. Sa Santa Catalina Covered Court, 805 na pamilya mula sa Santa Catalina, San Francisco 1 at San Francisco 2 ang nakatanggap ng tulong. Samantala, 589 na pamilya naman mula sa San Nicolas at Santo Rosario ang nabigyan sa San Nicolas Covered Court, habang 606 na pamilya mula sa Santa Rita at San Pedro ang tinulungan dito sa Santa Rita Covered Court. Ayon kay Tan, bahagi ito ng annual outreach program ng Eco Protect para makatulong sa mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad at iba pang emergency. Aniya, layunin nilang kahit papaano ay mabawasan ang bigat na nararanasan ng mga pamilyang nasa lanta. Sinabi rin ni Tan na mananatiling committed ang Eco Protect sa pagbibigay ng relief at humanitarian assistance sa mga komunidad na higit na nangangailangan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.